Mga kalasa, kamusta na kayo? Naisipan ko lang na magluto ng isang masarap na rice dish ngayon dahil ang tagal ko na nagkikrave dito. Kaya naman para sa ating episode, gagawa tayo ng Java rice at samahan pa natin yan ng moist na pork chop na may crispy na breading. Pakicheck na lang yung description ng video na to para dun sa detalye ng recipe. Kaya kung handa na kayo, mag-umpisa na tayo. Una muna nating lutuin yung Java rice. Eto, meron na tayo ditong bigas. Nahugasan ko na to, kaya yung itsura, di ba, medyo basa-basa pa. Kailangan lang natin itong isaing, kaya maglalagay lang ako ng tubig. So, syempre, susukatin lang natin. Ang daliri, ayan. So, approximately mga 2 cups ng tubig ang gamit ko sa 1.5 cups ng bigas. Tatakpan ko lang muna itong ating cooking pot at papakuluin lang natin yung tubig. At once kumulo na yung tubig, tanggalin na muna natin itong takip. At pwede kang gumamit dito ng rice cooker para mas mapadali yung pagsaing ninyo. Ang gagawin ko ngayon, maglalagay ako ng pampalasa. Gumagamit ako dito ng Knorr pork cube. Yan yung magpapalasa dito sa ating Java rice. So isang peraso lang ng Knorr pork cube ang ilalagay ko. At importante dyan, pagkalagay, dapat hahaluin natin kaagad. Dapat ma-dilute ito o humalo mabuti. Ito na yung pagkakataon para takpan natin uli itong ating cooking pot. At ituloy lang natin ang pagsaing hanggang sa maging lutong-luto na yung bigas. Alam ko na matagal yung proseso na antayin natin kaya wag na nating patagalin pa. Kaya naman naghanda na ako ng bigas na nasaing ko na. At ito na yon. So malasa na to. Naglagay na din ako dito ng Knorr pork cube. So for this purpose, itatabi ko muna to. Itutuloy ko na to sa pagsaing mamaya. At ituloy na natin yung paggawa ng Java rice gamit itong na-prepare na natin na kanin. Pag sinabi nating Java rice, para dun sa mga hindi familiar, ito yung kanin na medyo orange yung kulay. Yan. Kaya ito, lulutuin na natin yan. Nagpainit lang ako dito ng isang pan. At para sa recipe na to, magpapakulay dyan sa kanin na yan, 2 ingredient. Ito yung una. Yan yung tinatawag natin na annatto oil o atswete oil. Simple lang ang paggawa nitong atswete oil. Pinapainit ko lang yung buto ng atswete sa mantika. At once na kumulo na yung mantika o once na uminit na, pabayaan lang natin mag-settle yan. At pagkatapos ay isasala lang natin gamit ang kitchen strainer. At ito na yung resulta ng masala. So habang umiinit na itong ating annatto oil, naglalagay din ako ng margarine. Yan. Ito naman yung magbibigay ng linamnam dito sa ating Java rice. So pabayaan lang muna natin na matunaw itong margarine ha. So, halu-haluin lang natin yan. Tapos, ire-ready ko ng ibang mga ingredients. Para dito, magigisa lang tayo ng sibuyas at ng konting bawang. Yan. At this point, natuno na yung margarine at medyo mainit na rin yung ating oil. Maglalagay lang muna tayo dito ng bawang. Itong bawang na gamit ko ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ito yung tinatawag na minced garlic. So, mas maganda kapag ganito yung gagawin ninyong hiwa. Unti-unti nating igigisa yan habang papainit pa lang yung mantika. Para hindi ito kaagad mag-brown ng biglaan. Kumbaga dahan-dahan yung pag-brown niya. Ibig sabihin yan, hindi yan masusunog agad. Yan. At habang naluluto na yung bawang at nag-umpisa na mag-brown, ilagay naman natin itong sibuyas. Puting sibuyas ang gamit ko. Hiniwa ko lang din ng maliliit. Napaka-importante dito na maluto mabuti itong sibuyas hanggang sa lumambot. Para kapag hinalo na natin yung kanin na naluto na natin, which is yun nandito, diba? Kumbaga maghahalo na lang yan sibuyas, sasama na lang yan doon sa kanin. I think okay na tong sibuyas. Unti-unti na siyang lumalambot. Para dun sa mga nagtatanong kung pwede bang gumamit na lang ng onion powder or garlic powder, pwede po. Okay lang naman yan. Gumagamit lang ako ng sariwang bawang at sibuyas para talagang yung lasa buong buo at sariwang-sariwa, di ba? Kasi may pagkakaiba din syempre sa lasa pagdating sa powder version at dun sa sariwang version. Ilagay na natin itong naluto na kanin. Lagay na natin lahat. Makikita niyo na buhaghag. Yan, depende yan sa gamit ninyong bigas. Basta feel free na gamitin yung bigas na gusto niyo. So yan, haluin lang natin to ha. So habang inahalo, mapapansin niyo na, ayan, unti-unti na magkakakulay yung bigas. Literal lang na nagsasangag tayo, di ba? Papansin niyo no, yung kulay dito ay kumalat na. So na-distribute na natin. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan kasi may ilalagay pa tayong mga ingredients para makompleto itong ating Java rice. Kung meron na tayong kulay na nagpapapula, ito naman magpapadilaw. Ito yung tinatawag natin na turmeric powder o yung luyang dilaw.
Napakaraming nutritional benefits niyan. Para sa akin, importante na nilalagay natin yan dito dahil hindi lang yung pampakulay. Maganda rin yan sa kalusugan. At bukod dun sa luyang dilaw, maglalagay din tayo ng asukal. Yan. Medyo on the sweeter side tayo dito sa ating Java rice, which is gano'n naman talaga pag sinabing Java rice. Medyo manamis-namis. Yan, ang ginawa lang natin, nilagay lang natin yung dalawang lasa ingredients, hinalo natin, at okay na to. Basta mahalo na mabuti. Hindi na natin kailangan itong asinan dahil malasang-malasa na to. Naglagay na tayo ng Knorr pork cube kanina, di ba? Habang sinasaing natin yung bigas. Ganyan lang kasimple gumawa nitong version na to ng Java rice. Itabi muna natin itong ating Java rice. Ngayon naman ready na tayo para iluto yung ating moist na pork chop na may crispy na breading. Actually, pagdating dito sa pork chop, na-prepare ko na to. Gumawa ko ng brine solution at brinain ko tong pork chop for 7 hours. Para doon naman sa brine solution, simple lang yan. Nag-combine lang ako ng 4 cups ng tubig sa 1/4 cup ng asin. Naglagay din ako ng asukal, pero optional lang yung asukal At naghalo din ako ng pampalasa at ng pampabango dito, katulad na lang ng rosemary. Ang importante dyan, haluin lang natin mabuti yung brine solution at ibabad na natin yung pork chop. Nilalagay ko lang to sa loob ng refrigerator. So after 7 hours, ready na yung pork chop. Hinuhugasan ko lang yan mabilis lang ng running water. At pagkatapos nyan, tinutuyo ko, ito na yung magiging itsura niyan. At since ready na yung pork chop, gagawin naman natin yung breading dyan. Napakasimple lang. Harina, all-purpose flour, nilagay ko lang dito sa resealable na bag. Pagkatapos nyan, maglalagay lang ako ng asin, onion powder, garlic powder, at maglalagay din tayo ng konting baking powder dito. Ito na yung baking powder natin. Nakakatulong tong baking powder para magpaalsa at magpalutong na rin. So once na nasama na natin lahat ng mga dry ingredients, shake ko lang ito para mahalo mabuti. At kung mapapansin niyo dito naman meron na tayong isang pan, nagpapainit na ako ng mantika. So yan, ganyan lang kasimple. Nahalo na natin yung mga sangkap. Doon naman tayo sa pork chop. Meron na rin ako ditong itlog. Kuha tayo ng isang perasong pork chop, ilagay natin dito sa loob ng ating resealable na bag. I-seal lang natin at i-shake lang natin. So once na ma-shake na, it's always a good practice na shake off din natin yung excess na mixture sa pork chop para hindi siya kumapal masyado. At kukunin ko naman itong beaten egg. I-dip ko lang yung pork chop. Siguraduhin lang natin na na-coat na mabuti. Kasi ang susunod natin gagawin ay ibabalik natin uli itong pork chop doon sa ating resealable bag. At i-coat natin ito for the second time. Dito nakakapit yung karamihan ng ating all-purpose flour mixture. Diretso na natin. Isi-seal ko lang uli yan. At dating gawin. Shake, shake, shake. Tapos, shake off natin uli yung excess. At tama-tama din dahil mainit na yung mantika. So, ibig sabihin, pwede ko nang idiretso to dito para iprito. Iprito lang muna natin dito yung pork chop. I-adjust ko lang yung init sa medium. At ituloy lang natin ang pagprito hanggang sa maging golden brown na yung kulay nitong side na nasa ilalim. Habang nangyayari yan, gawin natin yung same steps kanina. I-prepare na natin yung ibang mga pork chops pa na ipiprito. So ito, i-check muna natin So makikita ninyo, medyo nag-golden brown na, ibabaliktad ko muna. Yan, ituloy lang natin yung pagluto sa kabilang side. At pwede natin itong baliktarin uli para maluto ulit itong kabilang side hanggang sa talagang maging golden brown na yung kulay niyan. So yan, check na natin yung kabilang side. Ibabaliktad ko to uli para mas maging golden brown itong nakikita niyo yung part na to. So pwede natin itong balik-baliktarin. Depende sa preference niyo ng kulay. So yan, di ba? Ganyan yung kulay na gusto nating ma-attain. Itutuloy ko lang ang pagprito dito hanggang sa yung kabilang side ay maging ganito na rin yung kulay. At pagkatapos nyan, ilalagay ko lang yan sa isang plato. Naglagay lang ako ng paper towel doon sa plato para ma-absorb yung excess ng mantika. So yan. Naging okay na din yung kulay niya. Golden brown na. So okay na to, no? Tatanggalin ko lang muna dito sa ating lutuan. Ililipat na natin sa isang plato. And we'll do the same step doon pa sa ibang mga natirang pork chop. So na-prep ko na, pwede na natin itong pagsabayin para mas mabilis yung ating pagluto. Pagkakasya na lang natin dito sa lutuan. So itong nakikita ninyo ngayon, nagpiprito tayo pero lumalabas yung dugo dito sa buto. Okay lang yan, natural yan. Dahil nga syempre, di ba, madugo naman talaga yung buto. Okay lang naman na pabayaan natin yan. Yun nga lang, kapag ginawa natin yun at naging puno na ng dugo, itong ibabaw na side. Kapag binaliktad natin, tapos tiningnan natin yung pagkakaprito, magiging itim na tong side na to. So ayaw naman nating maging kulay itim, diba?
So kung ito naman nakita ninyo nangingitim na, tanggalin na lang natin totally. See kung ano na itsura nito. Ayan, nag-golden brown na din naman siya. So saktong-sakto lang din. So ibabaligtad ko lang itong mga pork chop na to. Wow! O, diba? Ang ganda ng mga kulay. Itutuloy ko lang ang pagprito dito sa kabilang side. Tapos, may natira pang isang pork chop dito. Iluluto ko rin yun maya-maya pagkatapos nito. Then afterwards ay ipi-plate na natin ito. No? I-arrange na natin yung ating Java rice sa isang serving plate kasama ng pork chop. That i-serve na natin. So guys, bago ko ipakita sa inyo yung ating final product na naka-arrange na sa plate, i-check muna natin itong pork chop na naprito. Ito sabi ko naman sa inyo, crispy yung labas, di ba? Yan, naririnig niyo sa pag-cut pa lang. Tapos dapat juicy yung loob niyan. So yan, kaya may close up tayo para makita ninyo kung gaano ka-juicy. Malasa. Nakakatulong talaga yung brine. So nakikita ninyo yung moist na loob na yan, di ba? Kadalasan kapag nagpa-fry tayo ng pork chop, hindi natin ma-achieve yung ganitong moisture dahil dry na dry yun. Kaya importante talaga na binabrine natin. Ganito yung pork chop na may enjoy natin kainin kasama ng ating masarap na Java rice. Ayos. Ito na yung ating Java rice with pork chop. Itsura pa lang, talaga namang katakam-takam na. At tingnan ninyo, siguradong malutong na malutong yung outer part ng pork chop. Nakita nyo naman kanina, sobrang moist pa ng loob, diba? Tara na, kain na tayo! Yan nakita nyo naman, napakadali lang lutuin itong ating kumpletong meal. Napakaluto na ng pork chop at moist pa. At pagdating naman sa Java rice, napakalasa na niyan at matingkad pa ang kulay. Kaya talaga namang nakakagutom sa tingin pa lang. Ano pa kaya kapag natikman na natin? Kaya bahala na kayong umubos dito. Magkita-kita na lang tayo sa ating mga susunod pang video. At kung meron kayong mga katanungan o suggestion o feedback, pati mga recipe request, mag-comment lang kayo At babasahin ko yan at pipilitin ko makapag-reply. Maraming salamat ulit. Hanggang sa muli.